Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Andrew, tambalanista since 2017. Palagi ako nakikinig sa inyo while I was in college. Dahil naging busy sa binubuo kong career, hindi na ako nakatutok sa programa nyo when I worked in Singapore in 2017. Ngayong napadpad ako bilang engineer dito sa Japan, naisipan kong magbalik loob. This time around, sa Tambalan Podcast na ako nakakapakinig. Sumulat ako to ask for your advice. At 32, I've never had a boyfriend. May mga lalaki pa rin naman akong nabibingwit from time to time, pero the relationship is purely physical. Okay lang naman sa akin ang ganong eksena. Masaya at masarap kadalasan ang ganap. Walang commitment, so kung isang araw maisip mo na ayaw mo na, wala magiging problema. Pero minsan naiisip ko rin kung paano kaya kung may lalaking sumeryoso na sa akin. Yung lalaking kaya akong ipagmalaki at kaya akong mahalin kahit hindi na ako gaanong kasikipan. Ano yung masikip? Ayun na nga. Para bigla ka nagalak. Natawa kasi ako naghanap siya yung meron lalaking kaya siyang ipagmalaki at kaya siyang mahalit kahit hindi na ako gaanong masikip. Diba? Kahit hindi na ako kasikipan. Teka, anong pangalan niya ulit? Andrew. Medyo biglang linaw mo ng konti. Ano yung masikip? Ayun na nga. Alam na ng mga katulad ni Andrew yan. Dito sa current work ko, nakilala si Philip. He's 36 at isang architect. Ang paborito kong look niya, yung may pagka-scruffy dahil may kaunting facial hair. Ay, ano yung pagka-scruffy? Google ko nga. Scruffy naman may pagka-scruffy. Yung parang bad boy look, parang ganon, yung medyo madumi. Ganon. Google ko yung image. Simpleng tao lang si Philip. Tahimik, mabait, at higit sa lahat matalino. Graduate at scholar siya sa Mapua. Importante kasi sa akin yung matalino. Para marumi, partner. Madumi, scruffy. O yun nga. Ba't ganun? Pag English... Ganitong tsura, pag scruff, ganyan itsurahan. Pagka Tagalog, maduming itsura. Sakit, no? Lagi ganun. Pero pag in English mo, I like the scruffy look. You look so scruffy today. Yan, the scruffy look. Ganyan. Okay. So yun yung paboritong look ni Andrew kay Philip. Yung scruffy. Yung may pagka-scruffy dahil may kaunting facial hair. Ayun na nga, simpleng tao lang si Philip, tahimik, mabait, at higit sa lahat matalino. Graduate at scholar siya sa Mapua. Importante sa akin yung talino. Bet ko yung mas matalino sa akin. Gusto ko yung enjoy akong makinig sa kanya every time na magkukwento siya sa akin. Kapag ngumingiti si Philip, natutunaw ang puso ko at ang stress sa work. Nagiging good vibes na lang lahat. Madalas nga nai-imagine ko na magkasama kami sa bahay at ipinaghahanda ko siya ng lahat ng kailangan niya. Kayang-kaya kong maging domesticated for him. Gusto kong mapalapit pa kay Philip. Madalas, gusto ko siyang yakapin. Kaya lang, hindi pa siya out. Natatakot akong sumagal kasi baka itago niya lang din yung relasyon namin dahil hindi pa siya ready to come out. Pwede din na hindi niya pala ako bet.
At sayang din naman kasi baka mawala yung binubuo naming friendship. For now, masaya akong mahalin siya ng palihim at magparinig sa IG na may gusto ko sa kanya. May tips ba kayo tambalan kung ano ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon? Thank you for reading my letter and I wish you both tons of success and happiness. Ang inyong nagmamasakip na tambalanista, Andrew. Okay. Kung yung ibang tambalanista ang iyong nagmamagandang tambalanista, Angie. Ito'y nagmamasikip na tambalanista, Andrew. Yan. Kakaiba nga. Ang mga tambalanista natin from all walks of life, from all ranges of matililing sa utak, merong simple lang, merong kasing level nung atin. Oo. 'Di ba? Meron ding seryoso, meron ding nakakatuwa at natutuwa naman kami to meet all of you every day sa mga kwento na mahiwagang Bornay. Yan. Sana nga makita natin sila in person, kaya no? Itong mga, itong mga pag nakita natin si Andrew to, lalo na kung galing ng Japan, partner. Kaya nga, my favorite country in the whole world. Oo, tas engineer pa. Naku. Feeling ko, papakitaan tayo nito, partner, ng mga release ng trend. Anyways, ayan, Andrew. So, may mga nagmamasikip, si Andrew yun, pero yun yung nagpe-pretend na masikip, hindi naman talaga masikip. Nagmamasikip. Meron talagang tunay na masikip at meron talagang maluwag na. Oo. Nag-iisip ako ng mga kasya po tumbler. Kasya tumbler. Hindi ko alam kung ano iniisip natin ngayon, no? Kayo na pong bahala kung anong sikip ang pinag-uusapan at kung kasya nga ang tumbler. Para tama yung tumbler mo, para magkaroon tayo ng idea. Itong tumbler ko po, guys, na lagi kong dinadala sa Tapos ganyan din, no? Ganito, tingnan mo yung rough din, look rough. at the circumference. Oh, kasya yan. Charot. Anyways, yan, nagmamasikip na Andrew. Alam mo, laging di kasi ako lagi relate sa eksenang na in love sa kaibigan Yung nanghihinayang sa friendship kasi sayang naman yung friendship. Parang wag ko nang ituloy ito, wag ko nang i-push ito kasi manghihinayang ko sa friendship. So, hindi ko na lang ipupush kesa mawalan din ako ng friend. Hindi ako relate Kasi wala po ako naging kaibigan na ginowa na parang yung mga kaibigan kong lalaki ay limitado na kung hindi sila kaibigan lang talaga ay jowa ball. At wala ka rin naging jowa na naging kaibigan. Wala. Diba? Lahat wala sila galit ko. Lahat sila may masasabi ako masama. Charot. Mamaya sa podcast explain ko isa-isa. Charot. Ilalabas niya ang lahat na sama ng loob na nararamdaman niya hanggang ngayon. Ay, simula noon hanggang ngayon. Ikikwento ko po sa inyo yung isa kong ex na tumawag pa kay Mo Twister. Nakakaloka talaga, promise. Para isumbong. Para isumbong ako. Siyempre, para patas, ikaw nga naman, dakdakan ng dakdak sa radyo. Siya din naghanap na pwedeng dakdakan ayun na nga, on air din. Ang sabi nga sa kanya ni Mo Twister noon, partner, was, bakit hindi ka sa kanya pumunta? Total naman, radyo-radyo na yung usapan, parang mga ganun. Oo nga. Oo, basta, mamaya kwento ko yan. Niya, may idea ka ba? Basta mamaya sa podcast natin. Parang may nag-send din sa akin ng copy. Medyo nakalimutan ko na. Pero alam mo yon yung gano'n. Anyways. So wala akong ex na naging kaibigan. Kung meron akong friend, siguro friend sa Facebook. Yun lang siya. Tapos hindi naman na siya, alam mo yon parang hindi siya, wala na. I remember the boy but I don't remember the feeling anymore. Kumbaga nagkakilala kayo sa Facebook, hindi naman dahil talagang para maging magkaibigan lang. Ang intention mo talaga magkaroon ng jowa. Sino? Ikaw. Ano sinasabi mo? Nagulungan ako sa sabi mo, question nakakilala mo sa Facebook, di ba? Nakilala mo online. Wala. May sinabi ba akong gano'n? So, ako narinig yun. So, between the two of us, sino may ibang kausap? Hindi ko sure. Sino may ibang kausap? Meron pa ba ako? Kanina ka ba? Kanina may binati po kami. May binati kami. Tapos, yung binati namin, ang pinapabati niya yung kapatid niya. Tapos sinabi ni Chuper, sino yung may birthday? Yung kakabati ko. Alam mo, partner, kaka-cellphone mo yan. Ano yung question mo? Saan ang galing? At parang may nabanggit kang na-meet mo online. Ikaw selective hearing ka na.
Bingi. Selective hearing in Tagalog, bingi. Ano ito? Kakabingi-bingihan dun sa mga naniningil ng Hindi. utang. Nasaan na ba yung cotton buds ko? Nandito lang yan Andiyan na naman Wait, yung cotton buds mo na ay, nasa wala bulsa akong mo. baon. Ibig sabihin, I'm so happy for you bago yung pantalon mo Wait. ngayon. Hindi siya pangatlong ulit. nga, Walang nalito ako. walang cotton buds sa loob Ay, eh. hindi nalito ako kasi last week pa tong pants na to. Ay, eh. oh my gosh. Nagkamali ako. Tatlo kasi sila magkakatulad. Wait Okay. nga. Walang cotton buds. Hala, paano yun yung naiwan yung kahapon na cotton buds? Hindi ko pa natatanggal. Problema na ng ano yon, ng maglo-laundry sa inyo. Hindi ko mag-gets kung saan nanggaling yung tanong mo. Ang sabi ko, partner, kung meron man akong ex na friend, Okay. friend ko siya kasi nasa Facebook siya. Yun yung sinabi ko. Hindi ko maintindihan. Ang gets ko, naging kaibigan mo sa ano? Sa Facebook, yung parang wala kang intensyon na maging kaibigan siya. Pero ano? Ano sasabi mo? Akala ko naging friends kayo sa Facebook. Tapos ang intention mo ay hindi naman jowain. Ang intention mo ay jowain. Parang yun yung gusto kong sabihin kanina. Hindi rin tama yung mga pinagsasabi mo. Kasi neto lang nauso yung Facebook, may asawa na ako. Mali ka ng Hindi, Friendster na lang. Maipilit lang. Maipilit lang yung gustong ipilit. Sige na nga, partner. So, sa madaling salita, in other words, Andrew, hindi ako masyadong relate sa situation mo eh. So, kung ako yun, ang sasabihin ko pa rin talaga bilang ang background ko ay kung yung pwedeng jowain ay jowain mo, di ba? Ang sa akin, i-push mo na yan. Yung part lang na hindi siya mag-out, hindi ba't sanay ka naman na sa mga ganon? Although kung nag-change na ba ngayon dahil gusto mo talaga yung mag-out na, yung mga ganun. Correct. Yun. Ang sa akin, go for it eh. Hindi ko kasi makita aspeto ng losing the friendship kinemerut. Or baka office mates, ang hirap, ang awkward. Ang awkward kaya, partner, yung naging kayo tapos biglang hindi na kayo sa office. Lahat ng tao parang nakatingin. Di ba? Lahat sila may nabubuong chismis sa isip nila every time na makikita kayo. Tama. Di ba na maghiwalay, magkasama o kung ano pa man. Oo, correct. Di ba? O kaya nagkasalubong lang, parang magtitinginan yung office mates. Ano kaya yung pinag-usapan? Break na sila, di ba? Yung mga ganun, yung ganon, masyadong, yung proximity, masyadong malapit sa'yo, kaya mahirap iwasan yung ganon. Kung ganon siguro, edi hanap ka ng iba, marami namang iba na nagmamasikip din tulad mo. Tsaka lawak-lawak naman ng Japan. Hindi lang naman. Correct. Maraming ano dyan, di ba? Yun nga yung industry na meron sila na sobrang dami sa bansa na yan, di ba? Engineering and architecture. Marami kang pwedeng makilala. Pwede din namang ganun, di ba? Totoo yun. Pero siguro life in general, no, talagang life is all about taking risk. Diba? Pagdating sa pag-ibig, pagdating sa career, you wouldn't know unless you try. Correct. Diba na parang, paano ko malalaman na gusto niya ako kung di ko din naman gagawa ng paraan o talagang tatanungin siya na pwede bang manligaw. Yan. Sa mundo namang ito, diba, pag talagang mahal mo ang isang tao regardless of gender, gagawin mo ng paraan para makuha yung gusto mo. Kung trip mo talaga at wala Oo. namang sabit. Ang nakikita ko lang na sabit dito dun sa guy na gusto mo is that yun nga, hindi nag-out. Ikaw gusto mo na parang a relationship that is out there. Yun, 'di ba? Yung talagang pinapakita ninyo na magkasama kayo, 'di ba? Na you go to places na you have a thing going on. Ganun. Yun Pero nga malay lang. mo, 'di ba? Malay Ikaw mo. ang maging mag-open dahilan. ng doors. Para sa ganung klase ng Correct. posibilidad. Kumbaga parang kung gusto mong may mangyari, gagawan mo ng way yan. Yes. Diba? Ang sa akin, go. Correct ka. Di ba Diba? parang pag naliligaw ka din, kung lalaki ka, naliligaw ka ng babae, ganun din, di ba? Hindi mo, maaaring sa pamilya niya, ayaw pang magkaroon ng jowa. So, ang fear mo doon, pag sinagot ka niya, nagkatuluyan kayo, ayaw niya ding i-broadcast. Ikaw lang yung sabi sa mga kaibigan mo na kayo. Pero si girl, ayaw niya sabihin kasi nga kailangan sikreto dahil mahigpit ang pamilya. Yan. Di ba? Pero ginawan pa rin ng paraan, tinuluyan panliligaw at naging sila. Correct. So, in your case, pwede din. Yes. Gawin mo yung panliligaw na gusto mo. Malay mo, di ba, ma-fall din siya sa'yo, magustuhan niya yung personality mo, wala ka namang ginagawang masama at malinis ang intention mo na mahalin siya at bumuo lang ng maayos na relasyon sa kanya, then go for it. Correct. Pero kung ayaw mo yung malay mo, ayaw mo, kung hindi ka talaga risk taker, edi magpakasasa ka sa pagpaparinig lang. Diba? Choice mo naman yan. Di mo pwede kasing sabihin, wala akong choice, kaibigan ko siya eh. Wala akong choice, ayoko ma-lose yung friendship. Hindi, choice mo yun. Hindi mo pwedeng sabihin wala kang choice. It still is your choice. Choice mo nga piliin yung friendship
over being lovers, possible lovers. Totoo. Choice mong i-express yung nararamdaman mo. Choice mo ring hindi i-express yung nararamdaman mo. Correct. At ito na ang iisipin mo, hindi naman lahat ng taong niligawan at hindi sila nagkatuluyan ay magkaaway na. May mga kwento rin na magkaibigan pa rin sila. Correct. 'Di ba? Kahit hindi naman talaga naging magjowa. 'Di ba? Sa bandang huli naging magkaibigan pa rin sila. Mali mo, 'di ba? May ganon. Hindi mo malalaman talaga kung hindi mo susubukan ng isang bagay. So tigilan mo na 'yung pagpaparinig, gumawa ka na ng aksyon. Kaya nga, may pari-parinig. Ano ito, ilang taong ka? 12? Diba? Totoo. Pari-parinig, ganon. Hindi na. Kakaloka yung mga pari-parinig na ganyan, mga gawain lang yan ng mga marites na hindi kayang i-express yung kanilang nararamdaman para dun sa kinaiinisan nila. Diba? Kaya magpaparinig na lang, parinig, sakaling may matamaan, ganun. Pero, pwedeng wala ring tamaan. Tama. Kung di naman sila guilty about it or wala silang pakialam. So, parang pointless din yung parinig. Kaya parang feeling ko very immature yung parinig. Oo, sayang yung effort mo. Sipin sayang mo, hindi ka na nga energy masikip, mo. immature ka pa. Sayang pa yung energy mo, katulad ng sabi ni Chuper. Diba? Oo, kasi nakakapagod yan hanggang kailan ka magpaparinig. Sa true. Diba? Tsaka Isip ka ng isip anong style para ano. Kaya nga, para mapansin. Para mapansin ka. Oo, samantalang kung yung effort na yan, pwede mo rin namang, isa pang choice na you can make is, yung effort na yan, ibibigay mo sa taong pwedeng mag-out. Pwede din naman. Pwede diba? din. Hindi mo pwede talagang sabihin, wala akong choice sa situation na ito. Meron. Diba? Maraming option sa madaling salita. Pero sa pagkakataong ito, yung architect na ang gusto mo, then make some move. Oh. Diba? Mamaya ka mag-dinner kayo. Yan. Diba? Ipagtapat Diba? mo sa kanya na uy, liligawan kita. Oo, mga ganon. Diba? Pwede ba kita maging jowa? Yan, mga ganun. Oo. Masikip ka pa naman kamo. Yan. Sabi mo, meron pa namang kasikipan. May kasikipan Makipot pa naman yung bibig ko, sabihin Oo, mo. sabihin mo. Yung bibig. Makipot pa naman yung butas ng ilong mo. Yan, madami pa namang makikipot na parte ng katawan. Ganon, sabihin mo sa kanya. Ikaw na bahala sa spill mo, total mukhang sanay ka naman. Ay, nako ka-Andro, nakakalurk. Well, we hope to meet you soon. We hope that, malay mo, matawagan ka namin one of these days, Yes, diba? yes. Sa ating Dear Nicole and Chris live na segment. At i-broadcast nyo na, di ba? Oo, Na kayo na palang dalawa. Di ang correct. saya nun. Magandang Diba? balita. Very good kung gano'n. Di may jowa ka na. Di ikaw na. Sana all. Oo, Diba? Tsaka bagay sila, no? Architect at tsaka engineer. Meron na kayo kagad common ground. Oo. Ano yung common ground ninyong dalawa? Mga kliyenteng hindi nagbabayad. Mga scammer na kliyente, wala namang palang pambayad. Yun yung mga common ground. Ang mga ano niya yan, mga pwedeng pag-usapan, di ba? Ganun. Totoo yun. Pwede na kayo magtayo ng negosyo, gumawa ng Yes. multinational firm. O, di ba, multinational agad? Magkaroon ng mga branches sa Germany, sa Australia, Sa Korea. at Korea, and probably meron dito din sa Philippines. Oo, di malay ba? mo sa Laguna, Hindi di ba? natin masasabi sa may pansol. Di ba? Ganun ka-specific, di ba? Sky's the limit. Sky's the limit sa sa mga possibilities. At hindi mo malalaman yung mga possibilities na yan kung hindi mo susubukan. So, go. Yeah, make the move now. Yes, Oo. this is the sign that you are waiting for, Andrew. Yan. Ngayon, Tama. kung mag-fail, di bala ka dyan. Di sulat ka ulit. Di ba, panibagong kwento yun. Correct, di ba? Nag-fail yung sinabi sa akin. Pero at least, di ba? Nasubukan mo. Nasubukan mo. Wala nang maraming tanong, wala nang maraming parinig, 'di ba? Ang iksi po ng buhay para i-spend mo puro parinig, walang patutunguhan. Syempre, 'di ba? Ang purpose ng parinig natin tamaan, yung taong dapat na tamaan. Kung hindi, kasi wala correct. naman. Tama, ang na-imagine ko nun, no, meron ka ng anong tawag dito? Pana. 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 'Di ba kaya lang tinuro mo sa langit? Correct. Sa halip Pero doon sa ine-expect mo na sana. mahalin ka niya pero Oo. pinana mo sa langit. 'Di ba muntang nga? 'Di ba? Tungaw Oo. levels 101. 'Di ba parang tirador? 1001 pala. Parang tirador, 'di ba? Gusto Oo. mong palaan yung lata, yung emptying lata. Oh, yan. Gusto mong Titiradorin tiradorin, oo. Oo. Yung target mo yung lata kasi yung ini-aim mo eh. Oh, 'di ba? Pero anong tinirador mo? Sa ulap ka tumira, Correct. 'di ba? Di ba? Ano yung likelihood na tatama yung bala ng tirador mo sa papunta sa lata? Meron naman pero ang likely ang probability let me compute compute. There's a What is the probability
there's a 1,911% negative chance. Negative probability O, of isipin that mo yun. of that bato to reach the lata. Oo, di ba? So kung ikaw yun, 'di ba, ang daming computation. So tirahin mo na yung mismong lata, Oo. 'di ba? Sabi niya, alam gen, engineer ako. Yan. Diba? O, di yun naman pala eh. Di Oo. matalino ka na. Ba't mo ba kami yung kinakausap? Eh, sabi mo, bet mo yung mas matalino sa'yo. Oo nga. Hindi ano ba na- mapapala mo ano sa na- amin? Ano mapapala mo sa amin? Hindi naman kami mas matalino sa'yo. Pambihira Oo. din talaga yung mga humingi sa atin ng payo eh. Hindi nga kami engineer. Hindi nga namin hirapan nga kami sa ano. Ang pangit nga ng handwriting namin eh. Di Oo. ba magaganda yung handwriting nila? Magaling sila. Bawal ang pasmado kamay, O, partner. tingnan mo. Oo. Pasmado kami. Di ba? Bibig nga namin pasmado Kaya eh. nga. Buti nga, 18 years na kami dito, hindi pa kami napapahamak sa mga bibig na to. Anyways, good luck ha. Oo. Good luck in chasing your dreams at sa pagtitirador ng dapat itirador. Yan, di ba? Correct. Sana, Sana magpatira matirador na. mo na. Yan, di ba? Matira na. Matira na yan. Oo. Ganun. Oh, good luck, Andrew. At Salamat. balitaan mo ulit kami kung ano yung magiging progress ng move na gagawin mo. Yes, sa true. Isang malaking check ng pink na ballpen. Salamat sa iyo, Andrew, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Tapos, kung ikaw ay hindi masyado nag-i-email, 'di ba? Wala ka Mm. ng email, nag-create ka lang ng email para makapag-create ng Facebook account. Ayan. Sige, pwede mo rin kaming i-message sa Facebook. I-search mo lang sa Facebook, Tambalan. Yon. Tapos pag nakita mo na yung content ay puro kwento ng Mahiwagang Burnay, kami na yon. Yan. So mag-PM ka lang doon. Okidoki. Eto naman sa mga nag-aabang ng papremyo. Ayan naman, oh, 'di ba? Hindi mo pwedeng sabihin wala kang choice. Kasi may choice kang manalo ng 2,500 pesos para sa ating Fanscan. Kaya Manila, scan mo na. Ayan, ipapakita po namin ngayon mga kabisyo ang QR code ng Love Radio Manila. Ilabas ang inyong cellphone, i-open ang inyong camera at itapat po sa aming QR code. At yung QR code na yan, kapag ka na-scan nyo po siya properly, kapag ka tama po ang pag-scan, it will lead you to a link. Ang link na merong mga katanungan. At ano ang ating question for today? Saan matatagpuan ang Mount Mayon? Letter A. Sa module ng anak mo? Letter B. Sa Welcome Rotonda? Or letter C. Albay? Ayan, sa mga sasagot po ng Welcome Rotonda, welcome back to grade 1. Nakakalurkay ka. O, diba, ang dali lang ng mga tanong. Yan, ganun lang. Tapos itatanong dyan yung pangalan mo, saan ka nakatira, ang iyong contact details. Tapos yun na, meron ka ng chance ang manalo ng 2,500 pesos. Mamaya sa programa ni Lala Bandera, sa programang Biyahe, mamayang gabi, announce niya yung pangalan ng maswerteng fan scanner. Okidoki. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!